mabuhay. Sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang mga idea kung paano may improve ang iyong flexibility pagdating sa dynamics. Kasi aminin natin, ang lakas maka-professional kapag yung drummer magaling mag-adjust o flexible sila sa dynamics. Kaya nila yung soft, piano, kaya nila yung forte, kaya nila yung malakas, okay? Kaya nila mag-adjust. Ibabahagi ko rin sa video na to yung secret practice technique na pwede mong i-apply sa sarili mong practice time. Isang exercise na maaaring dito mo lang maririnig o mapapanood. Iti-take na rin namin ang video na to bilang opportunity para mag-create ng awareness tungkol sa isang sakit. Okay? Yung totoong sakit ito na maaaring meron ka. Hindi aware ang maraming Pilipino dito pero medyo common ang sakit na ito. Maaaring meron ka nito o baka meron kang member sa family na meron ng sakit na to. Kaya manood kang mabuti at simulan na natin. Okay, bago ang lahat, syempre importante mo na yung background, importante mo na yung mind setting, di ba? Kung mapapansin mo yung mga video namin dito sa Drum Teacher Manila, di ba, yung step-by-step guide for beginner drummers, yung note reading, sinimulan natin yon sa proper mindset. Sabi nga nila, where the mind goes, the body will follow. Ngayon, kung mali yung mindset, saan ka dadali nun? So, importante yung tamang mindset. Okay? Okay, share ko lang yung experience ko. Hindi ako nagre-rim shot. Simula nung natuto akong mag-drums noon, hindi talaga ako nagre-rim shot kasi na-turn off ako sa rim shot. Noong umattend kami sa isang church, tapos may tumugtog na worship. Mga bata pa yung tumugtog eh, yung praise and worship team. Siguro mga ano yun, 2007. Yung mga 2006 siguro, 2007. Umattend kami sa church, tapos yung drummer, nagre-rim shot. Tapos, eto yung tunog ng banda, ng praise and worship team. Tapos, eto yung rim shot niya. Okay, eto yung tunog ng drums. Sabi, ang sakit sa tenga, ang sakit sa... Hindi ako makafocus sa praise and worship kasi nga, nabibingi ako na nadidistract ako sa lakas ng drums. Kaya sabi ko, hindi ako mag-rim shot. Tapos nung nagtake ako ng lesson kay Rickson Ruiz. Okay, kay Papi Rickson. Sa kanya ko natutunan yung tamang pag-rim shot. Pwede naman palang kontrolado yung volume ng rim shot. Quality ng rim shot, pero yung volume na controlled mo. Okay, pwede mong makontrol ang dynamics mo. So, mula noon, nagre-rim shot na rin ako. Okay, pero syempre, controlled. Pwede ko siyang laksan, pwede ko siyang hinaan, base sa kung anong nire-require ng music. Napakahalagang skill po talaga ng dynamics. Okay? Kung gusto mo ma-improve yung pagtatambol mo, kung matagal ka na nagda-drums, at marami nagre-reklamo sa palo mo, siguro, i-consider mo na pag-aralan na ma-improve yung dynamics. Isa yan sa mga sakit ng mga amateur musician or sa maaaring mga matagal na rin musician, iba yung bumibilis, yung iba yung bumabagal, yung iba naman may tone deaf. Yung kawalan naman ng flexibility sa dynamics, sakit din ito. Okay, pero gusto namin i-share sa inyo yung isang totoong sakit talaga. Okay, yung totoong sakit na maaaring meron ka, so panoorin mo mabuti. Makakasama natin si Teacher Melody. Okay, si Teacher Melody, public school teacher, music teacher, pianista yan. I-share na sa atin yung experience niya. So, meron tinatawag na hyperacusis due to tinnitus or tinnitus kung tawagin. Hyperacusis. Acusis. Due to tinnitus. Yun yung reduce tolerance to loud noise. And yung sa akin naman, sa case ko is, may mga frequency ako na napaperceive pero masakit na sa tenga ko yun. So, for example, yung mga high frequencies na yung mga brake ng sasakyan, kalansing ng barya, minsan yung tilaok ng manok. May mga particular na frequency ng sound na para sa atin normal lang, pero pag sila nakarinig, nabibingi sila. Lagi niya suot to. Kasi syempre, sa kalsada, di ba kung ano-anong ingay ang maririnig mo. Ang masakit pa niyan, musician na siya. Correct. Music teacher pa siya sa public school. Ang hirap nun kasi maingay sa public school dahil ang daming estudyante kada classroom. Ilan yung estudyante mo sa isang classroom? About 50, almost 50. Almost 50. So yun na nga, maingay. Ang hirap din maging musician na ganun. Tapos eto, sinusuot niya to pag lumalabas kami. Ear protection. Kasi nga may mga frequency na pag siya nakarinig, sobrang masakit sa ulo niya, masakit sa tenga niya. Isa sa effect nun para sa mga taong may tinnitus is yung kapag nandun sa loob ng isang room, lalo na pag enclosed yung room, is nagre-resonate yung sound. So, yung mga high frequency, pwedeng ma-perceive yun ng mga tao na may tinnitus na kagaya ko, and sobrang sakit nun sa tenga. Minsan, kahit may ganito na didinig ko pa rin siya, masakit pa rin siya sa tenga. Tumatagos pa rin. Maari hindi mo alam na meron ka pala nito. Kaya pag nagpa-practice ako sa studio, na dito sa studio ng drums, nakaganyan siya, or hinihintay ko makaalis muna siya, pumasok sa school niya, or bago wala ako sa loob ng studio. O, lumalabas siya. So yun, pag meron nabibingi sa pagtugtog mo, tapos talagang nagagalit na sila or nasasaktan sila, hindi po sila maarte, maaaring meron sila ng sakit na to. Share ko lang din para sa mga musician, very important sa atin yung hearing, yung ears. So, maganda na nagsusuot ka ng mga protections. Ear protection. So, pag nagda-drums ako, pag nagda-drums ka, so kailangan may ganito ka, maganda rin yung may in-ear. Ear protection. Yun. Kasi so, puhunan natin bilang musician yung pandinig. Okay, so ngayon, bibigyan ko kayo ng 4 na idea kung paano ma-improve ang inyong dynamics o ang inyong flexibility pagdating sa dynamics. Okay, 4 na idea. Ang una, pag magre-rehearsal, hinaan ang amplifiers ng bass at gitarista. Okay? Ganun din, pag magpa-practice ka mag-isa, yung speaker na pinapatugtog mo, hinaan mo lang. Bakit? Kasi, pag mahina yung sinasabayan mo, at hindi mo marinig, ang tendency, hihinaan mo rin. Okay? Pag nilaksan nila, lalaksan mo rin. Okay? So, pag hininaan nila, mapapractice ka ngayon na hanapin yung tunog nila, kasi mahina sila eh. So, hanapin mo ngayon yung level kung saan mapapantayan mo yung tunog nila. Kasi, mahirapan ka sumabay sa timing kung di mo sila marinig. Mapipilitan kang hinaan talaga. Pangalawang idea para ma-develop ka in terms of dynamics ay mindset. Proper mindset. Okay. Ito yung mindset. The sound of your band is more important than your own sound. Okay, merong drummer na merong kilalang drummer na Skinny yata. Yung kapag ang technique niya sa pagtugtog, okay, naka-headset siya, tapos yung monitor, sa monitor niya, hindi niya rinig yung sarili niyang tunog. Kasi sabi niya, mas importante na marinig ko yung tunog ng mga kasama ko. Ito kasi nangyayari sa amateur, syempre naging amateur din ako. Pag tumutugtog, ang nasa isip ko, halimbawa live Battle of the Bands o sa live na gig, pag tutugtog, ang nasa isip ko, ang nakafocus ako sa tugtog ko, sa tunog ko. Mali. Dapat ang isipin ko, ano yung tunog ng banda as a whole? Am I adding up to the music? Okay? Kasi, if I'm not adding up doon sa ganda ng music, probably, nakakasira ako sa music. So, yun lang naman ang kailangan kong gawin. Makaambag doon sa tunog ng banda. Okay? Hindi lang ako basta solo performer. Ako ay part ng isang banda. Sumunod, yung pangatlong idea. Ito kay Sandy Ball yung ko rin narinig. Kay Idol Sandy. Ang nagiging problema kasi sa churches, church drummer kasi siya, and then nagtatrain din siya ng mga church drummers. So, ito yung kadalasang problema sa church. Ang lakas ng palo ng drummer. Okay, hindi lang naman sa church, pati sa ibang mga, pati sa ibang mga situation, di ba? Sabi niya dun sa mga mini-mentor niya, hinaan niyo yung palo. Pero ito yung dahilan sa kanya. Kuya Sandy, malakas po talaga ang palo ko eh. Yun po talaga yung palo ko, hindi ko mahinaan. Okay, ito yung mindset. Ito yung mindset na kailangan mong tandaan. You can develop the ability to be flexible in terms of dynamics. Okay, you have that ability. Okay, hindi mo pwedeng sabihin, ang kaya ko lang kasi malakas. Or, baliktarin natin, ang kaya ko lang kasi mahina. Hindi ko kayang laksan. Parehas lang naman yun. Kasi kung ang kaya mo lang malakas, o ang kaya mo lang ay mahina, parehas lang na hindi ka flexible in terms of dynamics. Ang gusto kong sabihin sa'yo, pwede kang mag-improve. Kaya mong mag-improve. Simple mindset trick lang. Ang kwento niya sa akin, nung sinabi daw sa kanya yon, ang sinagot niya lang dun sa tinitrain niya, what if pumunta dito sa Pilipinas yung Maroon 5? Okay? Tapos sabi ng Maroon 5, hindi namin kasama yung drummer namin, kukunin ka namin bilang drummer, pero i-require ka namin na dapat hinaan mo yung palo, di ba? Nagtagalog yung Maroon 5. Okay, so kung nire-require, kinukuha ka ng Maroon 5 para pumalo sa kanila dito sa Pilipinas, sa tour nila. Tapos sabi nila, kailangan hinaan mo. Ang question ko sa'yo, hihinaan mo ba? Kahit anong dahilan mo na, sabihin mo na, hindi, malakas talagang palo ko eh. Opportunity na, kinuha ka ng Maroon 5. Diba? For sure, hihinaan mo talaga. Kasi, hindi ka nila kukunin kung lalaksan mo yung palo eh. So, kailangan mo tandaan, you have the ability to develop flexibility in terms of dynamics. Pang-apat na idea, sumubok ka na tumugtog ng mga song na low-key lang yung drums. Sabihin natin, kung puro rock lang ang tinutugtog mo, sumubok ka ng iba pang mga kanta na low-key lang yung drums. Halimbawa, o talagang gusto mo ma-develop yung dynamics mo. O halimbawa, metal drummer ka. Subukan mo tumugtog ng Eric Clapton, di ba? Wonderful Tonight. Yun ba yung title nun? You Look Wonderful Tonight. Subukan mo tumugtog ng mga ganon. Tapos gandahan mo talaga. Kasi made-develop ka dun eh. Mag-a-adjust ka sa music eh. Ako, na-trend ako nung college na tumugtog ng mga ano, ng mga rumba, yung mga Moon River, di ba? Napaka-low-key ng mga drums. Tapos biglang may mga kanta rin kami na kailangan laksan ko yung drums, ako yung bida. Okay, may mga part naman na hindi ko pwedeng laksan. So, na-train talaga ako nung college na ma-stretch yung dynamic range ko. So, napakagandang idea. Subukan mo tumugtog ng mga kantang low-key ang drums. So, ito na nga. Ito na yung secret practice technique. So, ito na yung pinakakarni talaga ng video na to. Yung secret practice technique. Gagamitin mo ang kamay mo bilang cymbal at drums. Okay, paano yun? So, paano yun? Teka lang. So, halimbawa, tumutugtog ka ng basic rock beat. Ito example, basic rock beat. Gagamitin mo yung kaliwang kamay mo bilang hi-hat. Tapos yung kanang kamay mo, ang papalo sa hi-hat at saka sa snare. Pero, lalaksan mo yung bass, lalaksan mo yung snare. Pero, hihinaan mo yung hi-hat. Diba, usually, kapag beginner, pag pumalo ng malakas, o pag tumapak ng malakas sa bass drum, automatic, malakas din yung palo ng kanang kamay. Di ba? Automatic yun sa kanila. Pero sa exercise na to, matatrain mo yung utak mo na maghiwalay na, paghiwalayin yung dynamic ng kanang kamay at kanang paa. Kasi yung kanang paa mo malakas, tapos ito hihinaan mo eh. And then, matatrain din yung kanang kamay mo na mag-adjust mula sa mahina, papunta sa malakas. Kasi mahina, and then malakas na snare. 1 and 2 and 3 and 4 and... Okay, basic rock beat, subukan natin. Pwede ka rin sumubok ng ibang ostinato, pero bago yung gusto kong sabihin na hindi mo ito pwedeng gawin ng napakatagal kasi pwedeng manakit yung kamay mo. Okay? Pwedeng manakit yung kamay mo. Sa tingin ko mga tatlong kanta, at least mga tatlong kanta subukan mo yun. Or mga 15 minutes. Beyond 15 minutes, baka masakit na siya sa kamay mo kahit mahina yung palo. Pero di ba nga, made-develop talaga kasi mapipilitan kang hinaan kasi kamay mo yan. Masasaktan ka kapag nilaksan mo. Okay, kaliwang kamay naman ngayon. Anong gagawin natin? Ito usually kasi kapag amateur, di ba? Parang hula-hula lang yung ghost note versus regular note. Okay? Si Mike Johnston nga, eh, meron siyang product dati na meron siyang trainer, meron siyang drum pad na meron dong nakalagay na parang stopper na itetrain ka na mag-ghost note na mahina. Okay? So talagang naggumawa siya ng device na ganun para turuan na hinaan talaga yung ghost note ng mga estudyante niya. Ngayon, pwede natin gawin yun sa ghost note sa kaliwang kamay naman yung mag-ghost note, kanang kamay yung papaluin naman natin ngayon. Okay? Ito yung example. Okay. So, yun na yun. Pwede mo sabihin na, grabe ang haba ng video, tapos yun na yun. Yes, yun na yun, pero ang layo ng mararating nun. Subukan mo yun every time na may bago kang kantang tinutugtog. Sa kamay mo gamitin. Yung kamay mo ang gamitin mong hi-hat or yung kamay mo ang gamitan mo ng ghost note ng kaliwang kamay. Tignan natin kung hindi mo hinaan, di ba? I-share mong video na to kung sa tingin mo makakatulong to sa mga sa ka-church mo or sa kabanda mo. Okay, kung ikaw ay gitarista, may kabanda kang na drummer na napakalakas tumugtog, i-share mo sa kanya to. Kung ikaw naman ay sa tingin mo meron tinnitus at nakatulong sa iyo to, i-share mo sa iba. So yun na po ang video na to, tapos na. So, maraming salamat at umabot ka rito. Please like, share, and subscribe. Kita-kits tayo sa susunod na video.